Yo, what's up mga katabang? Welcome back ulit sa aking YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog at panibagong update na naman tayo sa biyahe mga katabang. Mga katabang, meron po tayo ngayon bagong i-update na bus galing ng Metro Manila pauwi ng probinsya. Dahil po meron naman silang inilabas na bagong update sa kanilang biyahe at inilabas nila lahat ng information na meron sila. So ayun mga katabang, bago po tayo magsimula, disclaimer lang po. Kung ano po ang vlog natin ngayong araw, yan din po ang nakapost sa info ng bus na i-update natin ngayon. So ayun po, para inyong maintindihan at inyong malaman kung ano ba ito. So ayun mga katabang, sana po itong video ito ay makatulong at makapagbigay sa inyo ng informasyon about sa inyong pag-uwi sa probinsya kung saan man meron ang bus na to na biyahe. Mga katabang, hindi ko na patatagalin, magsimula na tayo. Ang i-update po natin ngayon na bus, ito po ang JBH Pamar. Kilalang kilala nyo na po ito dahil ang JBH Pamar po ay araw-araw may biyahe galing ng Metro Manila papunta ng Bicol region. Kadalasan po meron din silang tawid dagat. So ngayon po ang i-update natin ngayon ay Bicol lang po ito, Bicol. Bicol only lang po, wala po itong biyaheng Samar, Masbate o Visayas o Mindanao. So ayun. Naglabas po ng information ang JBH Pamar para sa kanilang biyahe. Okay, saan bang mga lugar ito? Babasahin ko po muna. Ito po, meron po silang Matnog, Bulan, Kasiguran, Uban, Erosin, Sorsogon, Kumadkad, Castilla, Putyaw, Daraga, Ginubatan, Kamalig, Ligaw, Pulangi, Matakon, Baaw, Nabwa, Pili, Naga. Ayan po ang biyahe nila. Ang bus po na babiyahe sa nasambit kong lugar ay Aircon bus po. Meron po silang biyahe na magsisimula ng 10 AM to 11:30 AM ng umaga po ang alis ng bus sa Metro Manila pauwi ng probinsya. Okay po. At para naman po sa mga uuwi ng Pilar, Preto Diaz, Gubat, Barcelona at Sorsogon. Ang babiyahe naman po na JBH Pamar ay ordinary lang at ang alis po ng bus ay 3:30 PM ng hapon. Ayan po, sana po ay nakuha nyo. Saan ba manggagaling ang bus ng JBH? Manggagaling po ito sa Pasay. Sa Pasay po manggagaling. At para pa inyong malaman kung saan ba sa Pasay, ito po yung binigay sa akin na contact number na pwede nyong tanungin kung mayroon kayong mga katanungan. So maya maya po ilalagay ko sa screen at para inyong makuha. So ngayon po, unahin ko lang po yung pagbibigay sa inyo ng information about sa requirements at pamasahe. Okay. About naman po sa requirements, make sure po na meron kayo laging dala na vaccination card at valid ID. Lagi po yan, kailangan nandyan sa wallet nyo. So, about naman po sa pamasahe, pasensya na mga katabang, wala pong ibinigay si JBH Pamar dahil iba-iba naman kasi mga lugar yung kanilang dadaanan. So ngayon ang maganda, nagbigay sila ng contact details na pwede nyong tawagan at para inyong matanong kung magkano ba ang pamasahe sa mga lugar na nasambit ko kung mga taga dyan kayo o dyan kayo uuwi. Okay, ito po yung contact number ni Sir Rapi. Pakitawagan nyo lang po 0912 6847 823. Kay Sir Rapi po yan, admin ng JBH Pamar. At para naman po kay Mr. Badong, pwede nyo pong tawagan 0999 8647 752. Para po yan kay Sir Badong, admin ng JBH Pamar. Okay, para po mga katabang sa mga karagdagang pang information about sa JBH, okay, meron din po sila sa PATX na booking office o meron din po silang biyahe galing ng PTEX pauwi ng probinsya. Saan po matatagpuan to sa PTEX? Okay, pumunta lang po kayo sa second floor ng PATX. Hanapin nyo po ang boat 2, counter 18. Diyan po ang booking office nila. At kung kayo po ay nagpag-book at babiyahe, saan naman kayo pupunta? Okay po. Nasa counter 12 na po ang waiting area sa gate 4. Doon na po ang bago nilang waiting area sa hero ng JBH Pamar. Pasensya na mga katabang at ako'y pinagpapawisan. Mainit. Malinsangan kasi, malinsangan. Sorry. Okay. Para po sa mga gusto magtanong, gusto malaman kung saan ba ang PATX o nasaan ba yung terminal kung hindi nyo pa alam. So ayun mga katabang, pwede lang kayo sumakay papunta ng PTX. Ang daming biyahe po dyan. Kung magagaling kayo ng Cubao, magagaling kayo ng Guadalupe,
manggagaling kayo ng Pasay, meron pong mga biyahe dyan. Magsakay po kayo ng carousel, may signboard na PITX, doon na po yan mismo sa terminal. Hindi kayo malilito dyan. Okay, para po sa mga gusto magtanong dyan sa PITX kung magkano pamasahe, kung sa requirements mga katabang, ganun din po, vaccination card at valid ID. Pero kung wala po kayong vaccination card o unpoly pa kayo, pwede po kayong makipag-ugnayan sa mga admin ng GBH Pamar dyan sa PTX, at ito po yung contact details na ibibigay ko sa inyo. Contact number po ni Sir Arnel Bubis. Ayan po, sa siguro ang admin dyan sa PTX. Pakitawagan po para sa inyong mga katanungan. 0969 42 00576. So ayun, sana po ay malinaw. At meron po pong isa, contact number 0945 679 3231. Ayan po mga katabang ang bagong update natin sa GBH Pamar kung kayo ay sumasakay ng GBH Pamar. Mga katabang, abot sa pamasahe, wala po silang ibinigay na kung magkano ang pamasahe. Siguro po kaya sila nagbigay ng contact number para inyong tawagan at para matanong nyo na rin kung anong yung mga protocol na kailangan nyo sunduin kung sasakay kayo dyan sa PITX. So ayun mga katabang, sana po ay nakapagbigay ako sa inyo ng magandang information at panibago na naman na update sa biyahe ito. Sana po ay nakatulong ang video nito para sa inyong mga pagbiyahe, pauwi ng Bicol o pauwi man yan o galing kayo ng Bicol papunta ng Metro Manila. So ayun mga katabang, maraming salamat po sa mga nanonood at nagtambay dito sa video ito, at sana po bago tayo maghiwa-hiwalay, sana po ay nakapag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel, Greg Katabang Vlog, at pindutin niyo po ang bell notification para maging updated kayo sa aking bagong mga video. Make sure po na ito ay naka-all, kasi bawat upload ko pag naka-all ito ay manonotify agad kayo. So ayun mga katabang, maraming salamat po sa inyong panonood at pagsayang ng oras sa video ito. Thank you so much, at sa susunod naman po na aking update, sana po ay nandiyan pa rin kayo. Thank you so much mga katabang. Hanggang dito na lang ang video ito.